Hello mga Inyans, so dito na tayo sa may Weltic mga Inyans, no? Ligid Pangasinan mga Inyans, no? Nasa likod mo mga Inyans, yung mga bago naman mga Inyans, ito mga available motorcycle ito mga Inyans, yung mga brand new. Tara mga Inyans, tingnan natin yung presyo dito. Presyo mga Inyans, yung ano naman, yung Bajaj 125 ba ito? 125 yun. 125 ng Bajaj, no? Ito yung presyo ng mga Inyans, no? City 125, 36 months is 5.9. Down payment 2,998 yung monthly installment. Debit niya is 500. Kaya 2,498 na lang ito. Ayun mga Inyans. Tapos may yung ano naman yung TMX niya is piso yung down payment pero kailangan magbayad ng monthly na isang buwan 3,294. Ayan, yung months yung ano niya is 36 years, 36 months pala, sorry. Honda TMX. Tapos may yung Mio ng Weltic. Mio i125. So ano yun, 78 yung down payment, 3,597. Rebate is 500, tapos 4 rebates. Ayan yung presyo nyo ngayon. Yes, yung Smash naman, Smash dito sa Weltic, no? Yung presyo dating 63 yung 90 yung monthly installment, 500 yung rebates, that's 200. Yan, 36 months yun. Tapos yung rider na naman yun, no? Ganun din, piso yung down payment nito pero mobile ng isang buwan 6,094. Tapos 36 months yung 3 years. Ito may yan yung Honda RSX, no? Honda RSX FI. Ayan, 6,300 yung down payment, 3,193 yung monthly nya, 36 months, 500 yung rebates, 200. Ayan mga yun, so ayan ito sa Weltic Lingayen Pangasinan. Yun naman yan sa araw ito mga Inyans, no? Ito din mga brand new man yan sa loob ng Weltic Lingayen Pangasinan mga Inyans, yung presyo nila. Okay mga Inyans, salamat sa mga, God bless you, more power, keep sana sa mabuti kayong kalagayan. Bye bye mga Inyans.